moving kakain yung yan ha. Masibayo Cabalen niya, 𝗀𝗃𝗯𝗀𝗃 Bautista Ning exploring Pampanga. So for today's video guys, no, andito tayo sa Museo Ning Angeles, dito sa tapat na mismo ng tinatawag nilang Pisambang Maragul kay Ning Angeles City, Pampanga guys. Nakikita nyo guys, ito yung pinaka church ng Angeles City o itatawag nga nilang Pisambang Maragul. So later guys, titikman natin mga Puto Bungbong at Bibingka nila dito sa Museo Ning Angeles. So yung pinaka price ng Puto Bungbong nila guys, sa mismong regular is 45 pesos, sa mismong special 55 pesos, and then sa bibingka naman guys regular 55 pesos, and then sa pinaka special nila is 70 pesos. Later guys, papakita ko sa inyo kung paano sila ginagawa, and then titikman natin sila. Syempre hindi natin palalagpasin yan. So napakasarap sa feeling na pumunta dito sa Angeles, mismo dito sa Museo ng Angeles, para matikman yung mga Puto Bungbong at bibingka nila dito guys. Sigurado naman lahat tayo is nagki-crave ng Puto Bungbong at bibingka. So every months guys, nag-start na sila dito sa mismong Angeles City. So kung nakikita nyo guys, unang-unang naglagay ng mga street lanterns yung Angeles City, and damang-dama naman na rin dito sa Museo ng Angeles yung mo dati? Tayo pa hanging kung ko yan. Manamay mo. Father ko. So yung original Di lolo ko. place din kayo ni ma'am? Saan kami nga Rapisang Banarol? Rapisang Banarol. So ngayon ipinesto do again Plaza Anghel. Hi, 7 years na kasi siguro kayo OA. Plaza Anghel yung pingaskin. Plaza Anghel. Yung Tsokolateng Batirol, yapin itang process na nining chocolate drink. Yung inuman na ini.
yapin yung tsokolatera. Watang kinyanan me, yapin yung ausandang binatirol me. Yapin Tsokolateng Batirol, ining mo nililyo. Ba't yapin yung tsokolatera, bili mo itang tsokolate ken. Yapin yung ausandang Tsokolateng Batirol. Ini gawaya king kakao at dinan meng gatas ampong mani. Ito itang sampra itang mayum. At yapin yung ausandang Tsokolateng Batirol. Kaya tiking Angeles, kanita maging burida yung inuman yung Tsokolateng Batirol. Luling atin lang kakao, tanaman kang karalang mula. There was a time na ng Philippine-American War, di Quezon ng menaknangan niya kata Kenny noong 1899, makakabit yung storybook na nangikit na yung kaklase na Moreno, kaklase na yung letra. Higit na yung makatando kaya tangawan. Padala yan tsokolati. Balik kasi kano, kaya natakman yung takamanyaman tsokolati kaya din yung Angeles. Sabi na, naburiya po atakman yung tsokolati nga Batirol kaya di Angeles. Pwede kong magsadya kaya yung Kape Museo. Kaya yung Plaza Anghel, harap na yung Pisamban. Alam niyo guys, no, iba talaga yung Tsokolateng Batirol ng Pampanga guys. Napakasarap. So yung Tsokolateng Batirol, sabi nga ni Sir kanina, so may kokwa siya, may mani, tapos may nilalagyan siya ng gatas, and then pampatamis sa kanya, konting brown sugar guys. Sobrang sarap. Yun na Cabalen, bali na tikman na natin yung Tsokolateng Batirol, Puto Bungbong at Bibingka nila dito sa Plaza Anghel. So tabi siya ng Museo Ning Angeles. Yung guys, kung gusto yung makatikim ng masarap na Tsokolateng Batirol, so order na kayo dito sa Cafe Museo. Actually ngayon guys is for takeout lang sila, wala silang dine-in. Usually last year guys, nag-open lang sila ng bare months itong Cafe Museo. Pero ngayon daw nahiya sila kay 𝗀𝗧𝗏 kaya nag-open na sila ng bare months. So sinabayan nila yung nagtitinda ng Puto Bungbong at saka Bibingka dito sa side ng Plaza Anghel guys. Yung guys, no, kanina nga tinikman ko yung Puto Bungbong at Bibingka nila dito sa Plaza Anghel. Napakasarap guys. Lalo na order kayo ng mga special nila, napakamura lang. Yung tindahan ng Puto Bungbong at Bibingka dito is yung kay Myrnas, kay Grace at kay Apong Taling. So tikman nyo guys yung special Bibingka ng kay Grace, and then kanina tinikman ko naman yung Puto Bungbong ni Myrnas. Napakasarap guys. Pero yun, lahat naman sila dito is masarap yung mga Puto Bungbong nila at Bibingka. Yung Tsokolateng Batirol is Spaniards drink siya. So panahon pa ng mga Espanyol is marami nang gumagawa ng Tsokolateng Batirol dito. Sabi nga sa akin ni Sir kanina, so dalawang klase yung Batirol dati, yung tinatawag nilang espeso tsaka igaguado. So yung ginagawa nilang Tsokolateng Batirol dito is nasa gitna siya. So dati unang panahon yung espeso na Tsokolateng Batirol yun yung halos tinitimpla ng may kaya or mga mayayaman dito sa Pampanga. And then yung aguado naman daw
ito yung inahaluan ng tubig para matikman ng mga kababayan natin dito sa Pampanga, yung Tsokolateng Batirol. So Tsokolateng Batirol guys, yung Batirol, ito yung kung paano siya ginagawa, ito yung process. So binabatirol siya, and then yung lagay niya, ito yung tsokolatera guys, and then inahalo-halo lang siya, yung kakao, yung milk, and then yung mani guys na parang pinipig siya na nilalagay sa pinaka-top ng Tsokolateng Batirol. Yun na pala, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. So another place na naman or food trip yung na-explore natin ngayong araw. So i-share nyo na itong video ito guys para matikman ng ating mga kabalen dyan yung mga masarap na Puto Bungbong at Bibingka dito sa Plaza Anghel ng Angeles City, Pampanga. So nasa tapat lang siya ng simbahang malaki o pisambang marugol kayo ng Angeles City, Pampanga guys. So share nyo na guys. Until our next vlog, peace out. Oring anakas no kasaya isung bagarulila dan bailawong pong dalaga akit mo makapormala sana anjang Pasko.